Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Benny na nasa New Zealand. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Benny at ikaw na ang bahala kung anong mga pangalan ang gagamitin mo para sa mga ibang karakter sa aking kwento. Mayroon akong kababayang Pilipino na kasosyo ng nagmamay-ari ng isang bee farm kung saan ako nagtatrabaho dito sa New Zealand. At siya rin ang dahilan kung bakit ko natagpuan ang YouTube channel nyo na ngayon ay libangan ko na habang nagtatrabaho. Ako ngayon ay 35 years old na, ngunit binata pa rin. Ang totoo, maganda ang trabaho ko noong nasa Pilipinas pa ako. Pero mas pinili kong maging staff dito sa bee farm dahil mas payapa ang isip ko dito. Naway pala ring mapili ang aking kasaysayan na maisahim papawid sa inyong programa. Congrats, Benny! Nagustuhan ni boss ang design mo. Magaling ka talagang arkitekto. Ano ka ba naman, Minda? Pareho lang tayong arkitekto dito sa pinagtatrabahuan natin. Hindi naman tayo makukuha dito kung hindi parehong maayos ang mga gawa natin. Salamat. Pero aaminin ko, mas maganda ang mga designs mo kesa sa akin. Hindi totoo yan. Nakachamba lang ako.
Inspirado kasi ako. Talaga lang Ang swerte naman ng inspirasyon mo. Talagang swerte siya. Lalo na kung gugustuhin din niya ako. Sa ganyang ugali mo at katangian, manhid na lang ang inspirasyon mo kung hindi ka niya magugustuhan. Ha? Akalaan mo, sa edad na 25, maganda na ang trabaho mo dito sa kumpanyang kinaroroonan natin? Alam mo anak, ang swerte mo dahil pagka-graduate mo, natanggap ka agad sa kumpanyang pinapasukan mo ngayon. Maraming nagsasabi sa akin yan, Nay. Mas lalo na yung mga kabatch ko. Kung tutuusin, pwede ka nang bumuo ng sarili mong pamilya anak. Nasa tamang edad ka na at may maganda ka pang trabaho. Bakit, Nay? Gusto niyo na bang magkaapo? Oo naman. Maganda kung magkaapo na ako habang malakas pa ako dahil maaalagaan ko pa sila. Ay, Oh, bakit ka naman napabuntong hininga, anak? naalala ko lang si tatay, Nay. Kung buhay pa ang tatay mo, siguradong matutuwa din siya para sa iyo, anak. Lalo na't ikaw na lang ang natitira sa poder namin. Pareho nang may pamilya ang dalawa mong kapatid. At yan ang dahilan, kaya ako pinagbuti ang pag-aaral ko, Nay. Ayokong matulad sa mga kapatid ko na hindi nakapagtapos. Gusto kong matupad ang mga pangarap niyo ni Itay para sa akin. Wala talaga, Benny. Kahit anong gawin ko, ayaw talaga ng mga nasa taas sa mga designs ko. Ha? Paano hindi nila magugustuhan? Nakita ko namang maganda ang mga disenyo mo. Hindi nila nagustuhan, kaya rineject nila. Ano? Yan ang totoo, Benny. Kaya nag-aalala ako. Alam ko, malapit na nila akong tanggalin sa kumpanyang ito dahil hindi na nila gusto ang mga designs na ginagawa ko. Minda, huwag ka namang magsalita ng ganyan. Huwag kang mag-isip ng negatibo. Alam kong magaling ka. Kaya please, huwag kung ano-ano ang iniisip mo. Minda, sabay na tayong umuwi. Ha? Mauna na ako, Benny. May pupuntahan pa ako. Ha? Sige alis na ako. Talagang malungkot pa rin si Minda dahil sa pagtanggi nila sa kanyang mga disenyo. Pero kailangan lang namang pagandahin ng konti para maging maayos ang mga designs niya. Kaya lang, mukhang pinanghihinaan na rin ng loob si Minda. Huwag naman sana. Siya ang inspirasyon ko sa trabaho. Huwag naman sana siyang panghinaan ng loob. Bukod sa nanay ko, si Minda ang inspirasyon ko, kaya pinag-iigihan ko ang trabaho ko, Ate Emmy. Maganda at humble si Minda,
At doon ako naakit sa kanya. Hindi lahat ng designs ni Minda ay tinatanggihan, pero karamihan ay pinapalitan namin dahil may iilan lang naman na hindi nila gusto. Ang mahirap lang ay hindi tanggap ni Minda at yun ang nakadismaya sa kanya. Ayokong mawala si Minda sa kumpanya namin dahil siya ang aking inspirasyon. Kaya kahit nararamdaman kong iniiwasan niya ako, pinipilit ko pa ring ilapit ang sarili ko sa kanya. Minda, pwede ba kitang makausap? Ano bang kailangan mo, Benny? Gusto ko lang malaman. Bakit mo ba ako iniiwasan? Marami lang akong ginagawa. Gusto ko lang tutukan ang aking trabaho para hindi ma-reject yung mga designs na ginagawa ko. Ibig mong sabihin, nakakaistorbo ako sa'yo? Ganun ba? Ikaw ang nagsabi niyan, hindi ako. Ha? Sige, maiwan na kita dito. Talagang nagbago na sa akin si Minda. Ibig bang sabihin nito, sinisisi niya ako sa mga nangyayari sa kanya? Pero hindi ko kasalanan. Kung alam lang niya na gusto ko siyang tulungan para wag nang tanggihan ang mga designs niya. Kung alam lang sana niya. Yung nagngangalang Minda ba ang iniisip at inaalala mo, anak? Nay, Siya, hindi ba? hindi ko po ipagkakaila, Nay. Si Minda ang dahilan kung bakit ako malungkot. Bakit ba, anak? Ano ba ang nangyari? Iniiwasan na niya ako, Nay. Hindi na kami malapit sa isa't isa. Hindi na siya masayang kausap ako, tulad ng dati. Benny, anak. At pakiramdam ko, ako ang sinisisi niya, Nay. Parang ako ang dahilan kung bakit nare-reject ang mga designs niya. Iniisip ata niya, nakakompetensya ako, hindi katrabaho. Anak, sa buhay ng tao, darating talaga ang mga pagkakataong nasusubok ang iyong lakas. Higit sa lahat, nasusubok ang iyong pananalig sa Diyos. Nay, Yan ang nangyayari sa iyo ngayon, anak. Kaya ang masasabi ko, kailangan mong maging matatag. Huwag kang magpapatalo, anak. Magtiwala ka sa lumikha. Mo ba? Ikaw lang ang magaling, Benny? ha? Ang buhay ng tao ay parang umiikot na gulong. Hindi sa lahat ng oras nasa ibabaw ka. Minda, bakit ba ganyan ang sinasabi mo? Ano bang nangyayari sa'yo? Huwag ka ngang magbabait-baitan. Alam kong masaya ka dahil designs mo lahat ang mga nagugustuhan ng mga boss natin. Ano? Gaya nga ng sinabi ko, ang buhay ng tao ay parang umiikot na gulong. Hindi sa lahat ng oras nasa ibabaw ka. Darating din ang panahon na bababa ka. Tandaan mo yan. Bakit ganun ang sinasabi sa akin ni Minda?
Napakalalim naman ng ibig niyang sabihin. Bakit siya ganon? Bakit kaya ganito? Iba ang tingin sa akin ng mga katrabaho ko. Parang may nagawa akong mali sa kanila. Nakakailang yung ganito. Ano ba ang nagawa ko? Parang napakalaki ng kasalanan ko sa kanila. Oh, kumusta, Mr. Architect? Ha? Minda, anong nangyayari? At bakit ganyan ang tawag mo sa akin? Kaya naman pala ang gaganda ng mga designs mo dahil hindi mo naman pala talaga pag-aari. Ha? Ano bang sinasabi mo? Huwag ka nang magmaang-maangan pa. Hintayin mo na lang nakausapin ka ng board at ng may-ari ng pinagtratrabahuan natin. Hindi ko inakalang may mangyayari na lubos na magbibigay ng kahihiyan sa akin. May mga designs na nahalo sa mga designs na sinabmit ko na katulad ng design ng kumpanya na pinapasukan ko. At ayon sa management, ako daw ay isang copycat. Alam kong may nanira sa akin, pero kahit anong paliwanag ko, hindi nakinig ang kumpanyang pinagtratrabahuan ko. Sa maikling salita, Ate Emmy, natanggal ako sa trabaho ko at ang matayog kong pangarap biglang nasira. Dahil dyan, ayoko nang magpakita sa kahit kanino noon, Ate Emmy. Ibig mong sabihin, magkukulong ka na lang sa bahay? Ganyan ba ang gusto mo, anak? At anong gusto niyo, Nay? Lumabas ako para pag-usapan ng mga makakakita sa akin. Anak, Wala na akong mukhang ihaharap sa mga tao, Nay. Nasira na ako dahil sa isang bagay na hindi ko naman ginawa. hindi pwedeng hinahayaan mo na lang sila na tapakan ka, anak. Kailangan mong patunayan ang sarili mo. Kung hindi mo talaga ginawa yun, ano ba ang dapat mong ikahiya? Nay, Mag-apply ka sa ibang kumpanya. sa tingin niyo ba may tatanggap pa sa akin? Siguradong kalat na sa ibang kumpanya ang nangyari sa akin, Nay. Huwag kang mawalan ng pag-asa, anak. Gaya nga ng sabi ko, maging matatag ka. Huwag kang bumitaw sa lumikha. Naaawa ako sa bunso ko, kuya. Nakakaawa siya. Hindi na siya lumalabas. Ano pa naman kasi ang gawain ng ibang tao? Ano bang dapat kong gawin?
Ayokong masira ang magandang pananaw ni Benny sa buhay dahil doon. Ang dapat mong gawin, kausapin mo siya. Itanong mo kung gusto niyang pumunta dito sa New Zealand. Baka sakaling makalimutan niya ang nangyari kapag nagpunta siya rito. Sa bagay, tama ka, kuya. Sabihin mo na tutulungan ko siyang makapunta dito. Kausapin mo siya. Sige, kuya. Gagawin ko yan. Anong gagawin ko doon, Nay? Magbulay-bulay ka muna dun, anak. Sabi ng tiyuhin mo, siya ang bahala sa'yo. Anak, bata ka pa. Marami pang oportunidad ang darating sa buhay mo. Hindi pwedeng nagkukulong ka na lang dito sa bahay. Kung nadapa ka, kailangan mong bumangon, anak. Nay, Sige na, Benny. Pumayag ka na sa alok ng tiyuhin mo. Baka sakaling makalimutan mo ang mga nangyari sa'yo kapag nandun ka na. sige, Nay. Pagbibigyan ko ang gusto ni Chong. Kumusta ka dyan, Nay? Mabuti naman ako dito, anak. Lagi akong dinadalaw ng mga kapatid mo. Halos linggo-linggo, nandito sila. Mabuti naman, Nay, para hindi ka manibago. Lalo na't mag-isa ka na lang dyan sa bahay. Ay naku, hindi anak. Dahil madalas may pamangkin kang natutulog dito. Ikaw, Benny, kumusta naman ang trabaho mo dyan, anak? Nag-i-enjoy naman ako dito sa bee farm, Nay. Mababait ang mga amo ko. Lalo na yung kasosyo niyang Pilipino. Kung ganoon, may amo kang Pilipino. Opo, Nay. Kaya huwag kayong mag-alala sa akin. Siya nga pala, magbabakasyon ako dyan kapag maayos na ang lahat. Kapag natapos na ang pandemya. Sa loob ng 10 taon ko dito sa New Zealand, unti-unti ko nang nabaon sa limot ang mga nangyari, Ate Emmy. Kahit walang kinalaman sa pagiging arkitekto ko ang trabaho ko ngayon dito, masaya ako, lalo na't nakakatulong ako sa mga pamangkin ko. Kung sino man ang sumira sa akin sa trabaho ko,
Ipinagdasal ko na at napatawad ko na rin sila. Ang focus ko ngayon ay ang sarili ko at ang aking pamilya. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Benny. Benny, salamat sa pagbabahagi mo ng iyong karanasan. Totoo nga ang kasabihang, kapag ang puno ay hitik ng bunga, binabato ng iba. Ito ay isang kasabihang maihahalin tulad sa totoong buhay, na ang ibig sabihin ay siniraan kanila dahil sa sobrang inggit. Pero dahil hindi ka sumuko sa Diyos at sa tulong ng mga nagmamalasakit sa iyo, nakabangon ka. Kaya masaya ka ngayon. Sana magtuloy-tuloy ang mga biyaya sa buhay mo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan